welcome back to my channel, and if you are new here, hi, you are very welcome to my channel. Don't forget to click that subscribe button down below and the bell beside it so you will be notified whenever I upload a new video. So, as you can see from the title, so ito ay creation ng aking, one of my favorite makeup vlogger. Sa kanya ako natuto mag-makeup, sa kakapanood sa kanya ako natuto mag-makeup. Siya yung first ever na makeup vlogger na napanood ko sa YouTube. Ayan, so simula noong mga makeup serye niya, nasa Ilocos pa siya, nanonood ako sa kanya. I've been a fan since then. I'm one of her angels. nilaunch to nung Friday, October 25. And ayun, na-sold out agad siya sa Watsons and then sa Shopee. And then, na-order ko siya sa Lazada. So, it's obviously not sponsored. I wish it was. So, guys, this is, ang binayaran ko is 1,049 pesos. Kasama na dun yung shipping fee na 50 pesos. Kasi this is 999 pesos. Oh my God. Mami, siya, ang ganda-ganda mo. Oh my God. Oh my God. Guys, ayan na. Na-unbox na natin. Ayan siya. So, ayan. Sa likod niya, ang nakalagay is Michelle D Basics Facebrushset. So, I guess ito yung mga descriptions ng bawat brush. So, meron daw sa loob na Fluffy angled face brush, round foundation brush, contour brush, blush brush, highlighter brush. So, yeah. Yun yung nakalagay sa likod. And then, here, sa unahan, ang nakalagay is Beauty Sensations X Michelle D Basics. And then, our momshi, ayan, ang ganda-ganda niya. And, face brush set. So, cruelty-free ang nakalagay. So, it's really nice kasi cruelty-free siya. Walang nasaktang mga animals, you know. And then, may plastic siya na cover. So, it's a good thing kasi na poprotektahan niya yung nasa loob talaga. Yung hindi pa siya na-confirm na iyon yung laman ng mint, ito na talaga yung bala kong kunin kasi this is my favorite color. So, buti na lang, face brush yung binili ko. Ito yung madalas na ginagamit ko talaga, yun sa face. Hindi kasi ako ma-eyeshadow, so hindi yung pink one yung binili ko. I will insert a picture here nung pink. Yeah, yung pink, and then yung blending sponge. Yeah. Yung beauty blender. Oh my gosh, magasgasan siya. Wait lang. There you go. Ayan na po. So, yung packaging, super classy. Hindi siya yung mukhang mumurahin. Ang ganda, Beshiwa. So, ayan. Wala nakalagay sa likod. Ayan. So, ayan, parang may tassel. Tassel nga ba yung tawag dito? Ayan. Yung parang hikaw ngayon na uso. Ganyan. Ang cutie. And then, ayan, may XO Michelle D heart. May heart siya. So, naka-embroider siya. Ayan. Super cute. I love it. Wala pa. May styro. Oh my God. And then, ayan, may card dito. Ayan, si Ma'am Michelle. Ayan, nakalagay, "Thank you, dear angels. Thank you so much for the love and support you have given me throughout the years. May these brushes help you apply your makeup flawlessly. Be confident of who you are. Keep it real and achieve your dreams. Nothing is impossible. I love you all, moi. XO Michelle D." Yan, tapos may sign niya. So, yan. Subscribe to my channel, Michelle D, on how to use the makeup brushes. Ayan. Ang cute niya. Ang cute niya dito. Oh my gosh. I will definitely keep this forever. So, yan. Eto na. Ayan na. Ayan na yung mga makeup brushes. And then, ayun, may pa-background. Yan. Michelle D. Yan. Beauty Sensations. Michelle D Basics din yung nakalagay. So, yan. Etong
makeup pouch na to. Gagamitin ko lang to pag nagta-travel ganyan, pag may mga special ganyan. Kasi hindi ko siya gagamitin everyday, girl. Ingatan ko to. Super gaan lang niya. Lightweight lang siya. Hindi ganun kalaki yung brushes. Hindi din siya ganun kaliit. Sakto lang yung sizes nito mga to. So yeah, this is very perfect for traveling. Sana lang yung kulay nitong mga mint. Etong mint yan, ganyan-ganyan. Sana ganun din yung kulay ng brush. And sana yung tawag sa brush, sana kahit maliit lang, sana nakasulat dito. Kasi medyo nakakalito. Kung beginner ka sa makeup, hindi mo magigets agad. As in, like, yung dapat yung mga nakasulat dito, I mean like yung round foundation brush, sana kahit maliit lang, kasi hindi naman ganun kakain ng space eh, kung maglalagay ka ng text pa. So ayun, sana nilagyan lang dito. Ayun, kasi pag nawala to, okay lang din naman, okay lang. Pero kung beginner ka sa brushes, ganyan, hindi mo agad siya magigets. Like, ako, nalito nga ako eh. So, I mean, like, maganda naman siya as it is, pero mas maganda kung yung color niya is katulad lang din nung color ng packaging, you know. So, syempre ako, katulad ko, favorite ko talaga tong mint green. So, yeah. So, guys, every brushes pala, ayan, may nakalagay na Michelle D. Jan. And then, sa likod ay may Beauty Sensations. So, ayan. This is a collaboration pala with Beauty Sensations. I'm not super familiar about Beauty Sensations. See you sa paggamit ng mga brushes na to. Peace out! So, hello guys! Back at it again. Gamitin na natin yung brushes. So, I'm done with my moisturizer and now magpo-proceed na tayo sa foundation. So, we will use this round foundation brush. An easy-to-use brush that evenly blends out cream, liquid, and even powder foundation. Nasanay ako na sponge yung ginagamit ko for foundation. Tingnan natin kung magugustuhan ko na ito yung gamitin. So, I will use this Fit Me foundation. So guys, medyo struggle sa akin na gamitin to. Kasi kanina, nakita nyo naman yung reaction ko. Hindi masyado kita sa camera yung mga lines. Pero, since it's a brush, natural lang naman siguro na magka-line pag ganun. And masyado niya nasisip-sip yung product. Ang dami kong nilagay kanina pero onti na lang yung natira. So, next na ilalagay natin sa mukha natin is concealer, di ba? And nakalagay dito, yung highlighter brush daw pwede siyang gamitin sa concealer. So, I don't think I will use it for concealer. Kasi, ang concealer is liquid. So, didikit siya sa brush. And I will use a powder highlighter. I don't prefer using that. So, yeah. So, iset na natin guys yung powder natin and I will use this Nichido Final Powder. And gagamitin ko itong fluffy angled brush. Angled, whatever. So, ayun. Pwede daw siyang gamitin for powder products. Face powder, contour, bronzer, setting powder. So, we will use this. Ayan siya. Siya yung pinakamalaki dun sa brushes. So, yan. So, guys, it's very soft as in. So, ang sarap niya gamitin. Kuwang-kuha niya yung dito sa side ng nose and then here. Ganda nung niya, nung size niya. So, itong highlighter brush, guys, gagamitin ko na lang siya pang tanggal nitong bake ko sa under eyes. Kasi, ang ganda lang din ng shape niya for under eyes. So, ayan. So, next is magko-contour na tayo. So, ito yung pang contour. Ayan. So, ganyan yung itsura niya. Parang pinaliit siya na version nito.
ako nahirapan. Ito yung one of my struggles kasi yung pagko-contour, hindi mo kailangan mag-adjust sa kanya. Siya yung mag-a-adjust para sa'yo. Kasi kuwang-kuha niya yung contourin mo. Like, ayan o. Super dali lang din niya i-blend. Wala sa mga brushes ko ang naranasan ko yung ganitong kadaling gamitin. So, blush brush. So, ito yung blush brush niya. So, parang pinalaki siyang version ng highlighter brush. Ayan. So, I will use this Careline Oil Control Blush on. And isa sa reason ko kung bakit hindi ako powder blush kasi struggle sa akin maghanap ng right blush brush. This one, hindi ako nahirapan sa kanya kasi mabilis lang din niya na-pick up yung product. Kuha niya pag ngumiti ka, ayan o, kuha niya agad Hindi siya ganun kalaki, hindi din siya ganun kaliit. Sakto lang yung size niya for our cheeks. For the last brush, ito yung highlighter brush nila and we will use a powder highlighter. We glowing, girl, we glowing. So guys, in fairness naman sa kanya, girl, like, okay, I'm done with my makeup. Isa-isahin ko kung anong thoughts ko about each of them. First is the foundation brush. So, ayan. Medyo naging struggle sa akin yung pag-apply ng foundation dahil dito kasi there are lines talaga. May brushes din naman ako nagamit for foundation. Hindi naman ganun yung lines niya. Pero this one, kahit packed siya, as in, wala kang makikitang spaces here sa pinagkakabitan. May mas mahaba, so kailangan mo siyang gupitin pa. So, yan. Hindi ko siya mapapakita kasi hindi magpo-focus yung phone ko. Phone na kasi yung gamit ko. Para siyang sponge. Nasisip-sip niya yung product masyado. Hindi ko masyado nagustuhan. Eto. So, yun lang po. Sorry. Kanya-kanya naman preferences. So, that's only my opinion naman. So, next is fluffy angle brush na ginamit ko for powder. Ang soft niya talaga. As in, ang fluffy-fluffy niya. Maganda yung pag-distribute niya ng product kasi nakukuha niya yung gilid-gilid ng nose mo. And yung sa shape niya, kasi angled nga, nakukuha niya din yung dyan. Yung sa under eyes, ganyan. So, okay naman siya sa akin. Ako yung type of person na gusto ko yung mga fluffy talaga. So, I love this one. So, next is contour brush. So, guys, kanina nung ginamit ko siya, and I love it kasi ang struggle ko talaga is to contour. So, nadidistribute niya yung product ng maayos. And guys, yung shape niya is so perfect para dito. As in, hindi ako nahirapan i-blend yung contour ko. And even sa jaw, kuhang-kuha niya yung shape ng jaw mo. So, hindi ka talaga mahihirapan. And I love this one so much. Next is blush brush. So, nagustuhan ko din to kasi, ayun nga, katulad ng sinabi ko kanina, hindi talaga ako ma-powder blush. Kasi, ayun nga yung struggle ko, hindi ako makahanap ng perfect na brush for powder. Pansin ko sa brush na to, as in, kahit maliit lang siya, girl, ang ganda ng pag-distribute niya ng product. And, ayan, kitang-kita naman sa cheeks ko, ang ganda nung pagkaka-blend. Ayan. So, I really love this one. So, next is highlighter brush. So, ayan, parang pinaliit nga lang siya na version nung ano. So, ganyan yung itsura niya and ang liit niya talaga. So, sabi nga doon, pwede siyang gamitin sa concealer. Pero hindi ko siya ginamit. Sorry guys, hindi ko talaga siya gagamitin for liquid. Kasi nga, powder highlighter yung ginamit ko. So, didikit lang yung product. Baka mag-struggle lang ako. And, ayan. I love this kasi, look naman. Ang ganda naman ng pagkaka-distribute niya ng product. So, like, girl, we glowing. Gusto ko yung glowy-glowy, kaya makakatulong talaga yung brush na to para sa akin. Ang maganda sa brushes na to is multi-purpose siya, guys. Kahit hindi ko nagustuhan yung foundation brush, magagamit ko siya sa iba pa, sa powder products. So, hindi siya sayang. So, for its price naman, honestly speaking, medyo pricey sa akin. Since 5 nga lang siya
Pero, yun nga, yun yung pambawi nila sa 999 kasi multi-purpose naman yung 5 na yun. Ito nga lang din nung lalagyan. So, ayan. Okay lang din yung 999. Sana okay lang yung review ko kasi I'm not a professional makeup artist. I just love makeup. So, yeah. Lahat ng sinabi ko, that's my own preferences, my own opinion. Overall, okay naman yung products and yeah. Mom Michelle, if you are watching this, hi, congratulations to you. I love you. I think nasabi ko na naman lahat ng thoughts ko about the product. So, that's it. That's it, guys, for this video. Thank you, guys, for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Comment kung may mga video suggestions kayo. And, yeah, I will see you on my next one. Bye! God bless us all.